Hello guys, hello everyone. Samahan nyo ako mag-harvest ng aking munting mga vegetables tulad ng sitaw. Ito, lalaki na nila, ang haba. Oh, ang haba guys. Oh, grabe. Every 3 days ba ano sila dumadami, lumalaki. Ang bilis nila lumaki. Ang haba guys, oh grabe. Ang haba nila. Ang haba. Parang snake. Ang bilis lumaki. Ang bilis tumaba, oh. Bilis na rin siguro tong ano, pag hindi maagapan mag-harvest, baka mabilis na tumanda. Pati yung okra, bilis na rin nilang lumaki at mabilis bumunga. Ang aking munting garden ngayon. Ayan, i-harvest na rin natin yung okra. Aking munting balunggay. Yung talong ko guys. Hindi nag-click ngayon ang talong. This year hindi siya nag-click. Hindi ko alam, siguro baka sa weather. Ano siya, oh, hindi siya ma-healthy. Mainit kasi, tapos maulan, mainit, maulan. Ang nag-click ngayon yung okra, sitaw, ito jalapeno. Nag-click sila. Lemongrass. Ang kamatis hindi rin masyado nag-click. Ito plus yung kabila guys, oh. Sitaw. Laki na rin, bilis na lumaki din ng okra. Oh, kada 2 days, 3 days ba nag-harvest ako. Pero hindi gaano ngayon kasi sa weather siguro. Yan. Ano, bilis lumaki ng bunga ng okra guys. Oh. Yan. Harvest natin maya unti pagkatapos ng sitaw. Ang bilis lumaki ng bunga. Ito yung aking isa pang balunggay. At ang aking gabi. Ay, grabe. Daming abalong guys. Ayan, abalong, oh. Ang tangkad, matangkad pa sa akin yung ano guys, gabi, ang bilis lumaki. Nagpatubo ako ngayon ng ano, tawag yun. Sa awa ng Diyos, nakatubo ako ng langka. Dito ko muna siya itinanim. 2 puno. Nabili ko yung buto sa store. Ay, hindi, ano pala yung bunga siya na hinog na. Tapos yung buto niya, yun isinalin ko. Itinanim ko. Saka yung mangga, ganun din. Pag nakabili ako ng mangga sa store, yun ang buto tinatanim ko. Pati yung avocado. Ayan guys, ang ganda ng tubo, buyag. Oo. Ano ito siya? Parang nakalimutan ko anong tinanim ko dito na seeds. Ayan, tumubo, oh. Sa tabi ng okra. Kalimutan ko kung ano ito. Langka ba ito? Langka ata to. Hindi siya nag-click ang kamatis guys. Ayan, oh. Isang puno lang. Sa dami kong tinanim. Ayan pa lang yung bunga. Ang tangkad bago nagbunga. Tumangkad. Ayan guys, oh. Ayan ang bunga nila. Tinanggal ko na yung mga iba kasi hindi nag-click ang kamatis ngayon. Talbos ko kamote, nakailang harvest na ako ng talbos kamote. So far so good. Ang aking ano to, lime din ata to. Oo, lime ito siya.
lime or lemon. Nabili ko siya sa store din. Tapos yung buto, tinanim ko. Tayo. Tingnan nyo guys yung gabi. Tingnan yung kamatis oh. Hampa. Hindi maganda ang tubo ngayon. Ang haba, ang tangkad. Ang tangkad pa sa akin. Tanggalin ko ito siya kasi. Tanggalin ko ito sila kasi hindi na munga. Kulang siguro sa pruning. Hindi ko siya na pruning eh. Hindi ko nalaman. Tingnan nyo guys yung gabi. Ang tangkad. Grabe. Lapit na lumagpas sa ano namin, kudal. Ang ganda ng tubo ng gabi ngayon. Inaabangan ko yung tumubo yung ano, magkaroon ng ano nga to. Yung ugat ba? Yung ano tawag doon? Yung ugat ng gabi, yung inaadobo. Takway. Kalimutan ko takway. Oo. Mag-harvest ako sa susunod. Magluluto tayo ng ganataang gabi sa susunod, guys. Okay, samahan niyo ako, guys. Mag-harvest na tayo ng sitaw. Dito ko siya ilagay. Unahin ko to. Okay, grabe.